Nagtanak maning guys di kasano-kanot ni manglipat. Kasano-kanot ni manglipat. Shout out para sa Ilocano kung yung nabawa. Naulpit agawin kisimang bahay kanya. Sikatay nagaw na kanya dayo dito'y na. Numayag panawin nga nagiptura. Nagigdukin sa Bayat kawan kawan patigay tibiyang Binubuskot oras na naglimes iti araw Nagbareng ko na sikat ay malipat na Nununag na beses Kamanitay tawagan Nakas ang yakutin din mo kalakama Tapos tuwing payen na uhay lupa katayan Di mo pinanunod yung bubos ko ngayon Nagsignak nita puso Tanim na kakasilipan Ano din ang lipat Bayat ewan mo Kung patigday tibiyang Binubuskot oras na naglimes iti araw Narabaray ko na Sikat ay malipat na Nununag na beses Kamanitay awagan Nakas ang yakutin din mo kalakama Tapos twempayen na uray no pakatayan Di mo pinarunod Ubos ko ngaya Nagsignak nita puso Tanim na kakasilipan Nakas ang yakutin din mo kalakama Tagos twempayen na uray no pakatayan Di mo pinanunod yung bubos ko ngaya Nagsinak nita puso Tanim na kakasilipan Di mo pinanunod Tawan met ipanunod mo Nagsinak nita puso Tanim na kakasilipan Jaro panurut na
Gracias, niya na po.